SJCAM SJ10X. Alin ba yung charging port cover? Ito yon. Okay? Ito yung nasa side. Diyan natin nilalagay yung charger at saka yung micro SD card. So first, syempre, buksan natin. Yan. So, 90 degrees. Then, pull natin. So, wala nangyayari. Hindi siya natatanggal. Pag ganon o pag ganon. Then, pull. Okay? So, ayan. Natanggalan natin. SJ10X, SJ10 Pro, ganon ang pagtanggal ng side cover. Kasama sa box ng SJ10X, itong frame mount. Paano ba buksan to? Dito sa side na to, lift mo lang yan. Okay? Then, open na. Then, put it in. Okay? Okay, ready na. Sa motovlogging, para sa mas magandang audio, get an external microphone. Always buy SJCAM original. Compatible tong SJCAM SJ10X with SJCAM SJ8 series external microphone. Ito yan. Condenser microphone siya. For this video, hindi na natin tatakal kung paano mag-setup ng motovlogging helmet. Please check the link below and the card above kung paano ako mag-setup ng motovlogger's helmet. Okay, ito na yung helmet natin. And one more thing, Type-C, ang port ng SJCAM SJ8 series at SJ10 series. Okay, Type-C, yung oblong. Sa frame mount ng SJ10 series, provided na yung hole for external microphone. Lagay lang natin dito. Then snap it on. Ready to go na. Again, this is Tigerbug. Do what you love and love what you do.